Hello mga boss, mga idol. So magandang tanghali po sa inyo po ngayong araw na to. So ngayon po, ang gagawin po natin ngayon, so wala tayong trabaho po. So tayo po ay magmumukbang muna po tayo. So bali ang mukbang po natin, spicy adobo na ribs. At meron tayong mangga, medyo pang ano natin. Meron tayong laban sa ang spicy adobo ng ano natin. So bago ang lahat po, bago tayo mag-start ngayon, tayo muna yung mag-pray bago kumain. Lord, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa binigay mong pagkain sa araw na to. At maging bawat subo namin ay bigyan mo sana ng kalakasan ng aming mga sarili sa binigay mong pagkain na to. At maging sa ating mga kapatid po. At papasalamat po kami sa inyo, Lord, na kayo po ay nandiyan para sa amin. At sana po itong nangyayari po ito, sana po ayos na po ito. So maraming salamat po. Ngayon po, start na po tayo mga boss. Start na po tayo ng kain na. Spicy sapat sauce. May isang baso mo. Ang dami sa iyo, sabat. So, lagyan natin siya ng sauce. Tama boss, idol, kain muna tayo. Tingin ko niya. Panghang.
Ba't hindi? Wala ka na. Ungang. Kumakir lang ha. Kanto sinin.
Ito. Kaya, ano kasi ito? Sorry. Dami, bali 2 kilo kasi ito. Kaya medyo madami. Sobrang anghang. At saka, Kaya, so, sarap. Yan, parang talagang kain ko. ako na. Kaya na ako. Matamis. Dahil tapos na ako, magbukas muna ako ng kamay, mga boss. So, kung tamis, doon ako ang maasim. At ako na naiwan. Ako nagwagi. Ako
Iwan. Post mo na. Ito lang. And the winner. Siyempre, ako pa ba? No, yung So yan po. So ngayong araw na po ito na bali na busog po tayo. So talagang napaka-anghang po. Nga ginawa po natin ngayon, nagbukbang po tayo dahil wala po tayong pasok. So bumawi muna tayo sa kain muna tayo. So bago po lahat, nagpapasalamat po ko sa inyo sa araw na to at sana po nagustuhan niyo po yung video natin. Sana po pakisuportahan na rin po ang aking mga video. Bali ang share ko lang po sa aking video, may share ko po yung mga basic na simpleng trabaho po pa sa gawaing bahay at kung paano mga gagawin po. So yun lang po mga ano ko. Shoutout ko lang lalo po sa mga mukbangers po dyan. Dahil kayo po yung pinaka-idol ko na talagang malakas kumain po at masarap kumain. So ito po, parang ano ko lang po, try lang po. Maraming salamat po sa inyo. So bago po lahat, pakisubscribe na rin po ang aking YouTube channel. At pakipindot na rin po yung bell para maging active po tayo sa ating mga video po. So sa mga ating trabaho. So hello po sa mga Pinoy na mukbangers natin dyan. Magandang tanghali po dahil sa pagnood nyo. Yun lang po sa inyo. Talo po sa mga nagsusupport po sa akin. Sana po ulitin ko po na huwag po kayo magsawang panoorin ang aking video. So yun lang po ang aking ano. So magandang tanghali din po dahil sa pagnood nyo sa inyo at ginawa ko ngayon po to. Thank you po sa inyo. Salamat po. God bless po.